1, 2, 3, go! Hi guys! Welcome ulit sa ating new short mukbang vlog. And I'm with Elisha. Say hi! Hi! Look at the camera. Hi! Okay, sa ating imumukbang ngayon ay assorted dessert. Hindi na siya dessert. Assorted dessert. Okay, so we have the Mochi and ice cream sandwich. Parang tunaw na O, ikaw nang kainin mo na, ikaw nang mauna. Ikaw nang mauna. Matutunaw na Parang tunaw na Tingnan natin ang itsura niya. Oh no! It's ruined. Ganito ba talaga? No, ako na dyan. Ito ba gusto mo unahin? Sige, ito na lang unahin natin. O, harap ka doon sa camera. Sumasayaw yung natin mesa natin Oh, here. Nako. Oh, wait lang. Hirap ng kakulab ang bata. Parang banking yung camera natin, Elisha. Oh. Banking yung natin, camera. Ang gulo kapag bata yung kamukbang mo. Okay, so ito naman yung sa akin. Oh, dumidikit pala siya. So, kailangan siguro pagkakainin ito, kailangan matigas na matigas. Oh, tunaw na siya, Okay. This is Mochi. Mochi, okay. Mochi from Ace, 12 pesos lang to. Glutinous siya na ice cream sa loob. Next na. Ayaw mo na? Anong gusto mo? This one? Ito pa? Ito, ayaw mo? Ito. Ayaw? Ayaw na niya kasi nagsawa na kasi yun ang lagi niyang kinakain. So, ito ang gusto niya. Sandwich ice cream. Say, yummy! Masarap ba? Masarap ba? Can you say it in the camera? Say, yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Ay, masarap nga. Okay. Ang lagkit na natin. So, ito sa... Ay, tunaw na to, no? I think tig-isa lang tayo. O, kunin mo na yan, Elisha. Kaya lang, ipatigas mo muna. Tunaw siya. So, nung kinain nyo ba ito? Harmonies, ganito. Bakit nang tumidikit siya? Hindi naman siya ganito. Dumidikit lang, pero hindi yung tunaw na tunaw. Tunaw siya. Bakit kaya? Diba kagabi? Ang tigas niya. Ang tigas ng kinain niya. Hindi pa ganun. Kanina pa ito naka-froze, Hindi pa siya ganun. Kasi nga, na-defrost, di ba lang sobra? Ano ito na? Defrost ba? Ang lambot kanina yung sandwich. Ang lambot na nga, Oh my gosh. Finish it first. Ang messy. Ang messy natin, Elisha. Lala!
Wala na. No, yeah, you still have. Finish ka na? I'm not yet finished. Masarap yung ano yung sandwich. Wala akong kinain na. Yung sandwich? Wala na rin. So? Who win? Wala siyang. Who won? Oh. Wala na. Meron ka pa. Ubusin mo. Ubusin mo. Sa kamay. Like this. Alessia. Uy. Yung lakulaan ko lang. Ayun, common sense na lang ginagawa. Oh my gosh, you are so messy. Ang lagkit-lagkit na natin. Paano tayo ko lang? Ginamit ko lang ang common sense ko. Shh, nagbablog kami. Okay. Done. Okay, let's say bye-bye na. Bye-bye. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, subscribe. Bye-bye. Please watch our Watch. vlog. Watch. Bye. Bye.